So yun naman nung... Sa taga Manila ba kayo? Hindi po. Taga kami pa. Ito, Tarlac? Hindi. Sual, Dasul, tapos San Nicolas. Saan yun? Pangasinan din? Opo. Sa mga area nyo wala bang affected? Sa amin po, masyado. Kasi hindi nga po ako nakauwi. Barangay yan? Barangay? Yung, hindi naman po yung mga... Bayan Bayan. sa inyo. San Nicolas po. So maraming na-stranded na estudyante dyan sa State University sa Pangasinan. Hindi na pinauwi. Delikado na po kasi. Sa lugar nyo, ilan families ang yung mga bahay? Gano'ng kadami? Estimate lang. Hindi ko alam. Malapit ang dagat dito. Opo. Ito dagat tayo dyan. Pwede pa tayo mag-swimming, sir. Eh, dyan, di ba? Dagat pa rin. Ito lang. Ito lang. Diretso. Itong pa gano'n. Anong course po sa PS? Mga bahal ko na naman. Kaya Pasok mo na kayo, te. Okay lang po. Pero maraming areas dito na talagang... Marami lang po. Especially po, dyan sa may Santo Niño. Akala kasi namin nag-inquire kayo po volunteer. Kailangan Oo nga po daw, sinabi sir. ng mga volunteer Kasi, Pero ngayon, yung nandyan, Nakarepak na kasi. nakarepak dyan, maraming pumupunta. Kita nyo. Sila nagpupunta o dinadala sa bahay-bahay yung mga relief crew. May nakita ba kayo mga team? Ano lang po kami, parang huli na po kami napunta kasi po yung mga dash. Ibig sabihin, sumilip lang kayo, kailangan ng bola. Kasi yung mga dinadala ngayon dyan nakarepak na. Thank you ha. Salamat sa abala ha. Guys, wait lang. Anong pangalan? Anong pangalan? Tsaka, can we get your contact number? Anong bayan kayo? San Nicolas po. If ever na magkaroon kami kasi ng operation doon, wala kami kong kontakin. So ikaw na lang. Anong name mo, miss? Team na lang po. Kim. Yung isa. Si Michelle. Michelle. Pag kinuha niya, nawala na number, nawala na ng cellphone April, number niya. Michelle, and Kim. Ako naman si Chris. Sa ballpen mo, may cellphone ka ba? So yung phone doon. Wala ka naman cellphone. Picture sa'yo. Tapos kung Oo pala, tama. ABS, Facebook. Documentation lang yan ha. Nakabidyo ka. Makabidyo ka na naman. Oo, siyempre. Tiga group hug. Ay, group ad. Sige, ate. Nakabidyo eh. Hi guys, ito nga pala yung mga nag-volunteers dito sa Pangasinan. Medyo kinuha na namin sila ng ibang information. Medyo talaga. Okay, tanongin nyo na. Mga pala, ate, what's your name? April po. Nice question. Oh, 18 na mo yan, 18 na. Yeah. Also, oh Ay, my God. How old are you? 17. Tan yun yung gabi, nung gabing nag-start. Nung gabing nag-start yung pagbaha, nasaan kayo? Nasa boarding house. Alam ko, once ba kayo? Parang patayan lang. Ayaw ko sumali Once ba kayo? dyan. Parang patayan lang. Sabi niyo, Work? Work kayo? Students. Student. Nasa school kayo? Opo. Tapos Malakas na yung... sinuspindi yung klase. Kasi nababa. What time na sinuspend yung ano? Mga 2. 2 o'clock. 2 o'clock? In Ng the Thursday. afternoon. Thursday. So yung time na yun talagang malakas yung ulan, buhos. Tapos marami na rin mga lugar dito na talagang binaha na siya. Hindi pa naman. Gabi pa lang po. So, gabi pa. Mayroon bang namatay? Ilan? Inibalitaan kayo namatay? Opo, doon sa mga dande, di ba? Marami ako. Mangaldan, 80. Anong barangay? 80 po ata. Sa Anong barangay? Sana yun? Mangaldan, doon sa... Ano na yun? Sa... Kasi may ka-board meet po kami taga Mangaldan. Nadaanan natin yun. Mangaldan. Espera mo na. Nadaanan na namin yun. Sa Rosales po, 100 daw. Ang namatay? Ang namatay? As in? Kasi parang Kasi yun po, yung set. opo, sa Rosales yun. Pinakasen. Nabuwag daw po Pwede yung sila, bandang ibaba. tulay dun. Tapos hanggang... Lampas ulo. Lampas ulo. May mga Ano contact ba kayo sa kayo siya? families niyo kung ano yung mga nangyari or... Yung mga roommates. Kasunod doon. Ikaw nakakonta ka na sa mother mo. Oo, sa mother mo, sa Opo. family. Okay ka naman, sinabi mo. Opo. Sila okay naman. Okay naman po sa Yung nagdadaanan ko lang po ang problema.
after nung nung yung unang buhos ng malakas na ulan, yung nagbaha na? O sa nyo? Ngayon pa lang? Di ba po yung una pang pag-suspend? Ano guys, dito tayo para kasi kailangan talaga namin ng info. Nag-i-stay na ako. Sige na guys, dito kayo. Muna kayo. Sige kami bahala sa inyo. Kayo matakot. Hindi naman, ano naman yun. Nakatali naman ako eh. Ayusin yung mga tanong niya, baka wala nang si April. tanong ha. Or regarding lahat sa info ang tanong. Si April is 17 years old. Ako po yung 17. Si 18 tas 18. April ng 18. Si Kim. 17. Sino isa? Michelle. Merienda, bigyan yung Ganda ng gusto merienda. nyo, Kayo, coffee. umiinom kayo tapos. Fit and right. Sige, kuha ko lang. Sep, Kailangan po sila. Sige, wait lang. Ako na sir, busy si Joseph eh. water. Eat and right. Puro kayo Until now ba, hindi pa nag-start yung classes? Talagang, Sabado ngayon, di ba? Monday by Monday na, diretso na ulit yung classes. Siguro po kasi finals na. Finals na po na. Di ba sa break? Wala pa Hindi po. po. Finals po. Mas po Finals yung na. sem break. Hindi pa po. Mga third week po yung sem break. Pero po ewan ko lang kung mapupuspone din yung Hindi pa pupunta si Ramos dito, yung ex-president. Hindi pa. Wala pa naman. Balita. Ilan yung mga estudyante na na-stranded or estimated nyo ba kung ilan yung mga estudyante na hindi nakauwi, mga ka-roommates nyo or mga nyo na hindi sila nakauwi ng bahay nila or family nila dahil sa flood? Sa boarding house. Sa boarding house nyo, ilan yung estimated nyo? 4 lang po. Pero Pang-5. Hindi ako nakauwi. sa unit namin. Pero Sa ewan ko unit lang po. po lang sa ibang boarding house. Sino ang pinaka-binaha sa inyong tatlo? Yung lugar ng pinaka-binaha? Gano'n? Ako po. Hanggang bewang na daw po yung sa tayog. Pero Wala sa kayo, namin hanggang bubong. Pero ngayon, ang isa ko pang tanong, ano-ano na ang mga nagbibigay ng relief good na nakita nyo? Andiyan ang ABS-CBN, andiyan ang Red Cross. So ano-ano pang mga stations na nakita nyo? wala po. Yung kabila, hindi nyo nakita yung kabilang GMA7. network, Wala pa. GMA7. Pero So, may dumaan kahapon. Dumaan Yung lang. May 7. Oo. Wala silang dalang relief goods. Pero hindi yung relief goods. Yung Parang nag-20 lang. lang. Opo. So, ABS-CBN ang Opo. Ang nauna. nauna. Kasi napupunta natin Oo. dito na sila. I'm supposed to be kailan kayo dapat nag-decide na mag-volunteer? Kagabi. Kaso hindi po. So first time yung mag-volunteer ngayon. Anong reason ba siya? What reason? Underbottom. Ikaw, Siyempre po April. para naman makatulong. Wala naman kasi kami ginagawa sa boarding house. siya, tignan nyo siya, hindi na papasok ng trabaho yan. 2 days. 2 days. Not feeling And me, 1 week na pong di ako umuwi ng bahay. Wala ka namang bahay. Oo nga. Tinangay ng baha. From what courses kayo? Para sa course nyo? Of course. Anong course mo, Mish? Business management. BSE Social Studies po. AB English po. AB English po. Bibigat ng mga course nyo. Tanungin mo naman ako. Ikaw? Inuman lang. Inuman daw. Dyan sa highway. Amo nga gano'n pala, kalalim- pakilala ko sa inyo yung mga kasamahan namin. Shop. Ay, ano lang po, yung mga kanal lang po, medyo. Thank you. Mabilis ang buwabang tubig, ano? Opo. Pero sa bayan po ata yung umabot ng Yung kausap nyo ngayon is si Christian. Yung itong place na to, nung unang bagsak ng ulan, ano rin to? As in may Flooded tubig talaga. yung lupa na yan. Ito bang kinaupuan natin ngayon, talaga bang umano rin to? Kasi kagabi daw po, medyo, pangalan nito, medyo napupuno na daw po to. Pero nung kanina umaga yun. Bumaha rin dito? Hindi po. Yung Medyo ano, napupuno. yung ito lang po yung lagoon. Yung pan tumaas. So, wala Pero nakatakas sa hindi mga naman isda. po, hindi naman umapaw.